So, ngayon ay nasa second episode na tayo ng Privacy in the Spotlight. And this episode we call it Lovingly Yours Privacy. Kasi yung pag-uusapan natin dito with our expert is about dating, data privacy and relationship. Ayan. So, we have Attorney Joyce Bailon from the Privacy Policy Office. Hi Attorney Joyce. Hi, hi Mr. Dorian Kamusta po? Okay naman, okay naman tayo. Kamusta nga, no? May plans ka ba for Valentine's? Ako wala. Ikaw may plans ka for Valentine's Day. Next question na tayo. <laughs> so, pareho tayong walang plans this Valentine's Day. But, ano, birthday ng ating creative arts specialist, no, si J at si Yana. So, birthday, they will be celebrating their birthday on Valentine's Day. So, ang i-celebrate natin sa 14, happy birthday kay Jay at, saka at saka Yana. Yana. Hindi Valentine's Day. Ayan. Alam si J kagandang babae, wala ding jowa. Pinanganak pa naman sa Valentine's Day. Uso, uso pala kayo. Uh So, wag mong ikakatto, Jay, ah. <laughs> So, ayan, dahil pare-pareho tayo dito walang ka-date, pag-usapan na lang natin yung mga problema ng mga may date. So, makikiproblema tayo sa kanila. Makikiproblema tayo okay. sa kanila. So, yung mga, may na receive kasi tayong mga inquiries mm -hmm. no sa ating portal, sa Ask Priva, as well as sa spotlightatprivacy.gov.ph na related siya su sa data privacy mm -hmm. and also related sa dating, relationship, mm -hmm. courtship. And si Attorney Joyce yung sasagot ng mga katanungan po ninyo. We'll try. We'll try. We'll try. try. Ayan. <laughs> so, umpisahan na natin, no? Kasi tayong dalawa ay hindi naman tayo bitter. Pero makikiusyoso Makikiyo, tayo. Uh, Makiki, sa walang lang tayo. Konti. <laughs> Makonti lang. So, simulan natin sa ligawan. Okay. So, may nag-send dito. Ang sabi niya, Hi, I'm 24 years old male, and meron akong gustong ligawan na girl, 23, female. Okay, so legal age yung pinag-uusapan yes, natin. Yes, legal okay. age silang dalawa. So wala tayong iba pang concern. Mm -hmm. So I want to surprise her with chocolates and flowers delivered to her house. I don't want to ask her permission kasi hindi na surprise if magtatanong pa ako sa kanya. Meron po ba akong violation sa data privacy pag ganun? So, ina-assume natin na yung yung ibibigay niya doon sa shop is complete name, mm -hmm. address and contact yeah. number. So sakop siya ng DPA, no? Okay. Um, uh, so kung ibibigay niya yung name, complete address and number, these are things na kinakonsider consider natin na personal information under the Data Privacy Act. Pero meron tayong ngayong question. So pagka ginawa niya yon ng ating uh, masugid na maniligaw, yung pagbibigay ng information doon sa shop, Uh, considered na ba siya na processing under the DPA? Well, meron kasi tayong provision defining kung sino yung considered na personal information controller under the DPA and dun sa definition na yun, meron tayong mga exemption. So one of those exemptions is kung yung uh, individual na nagpa-process ng personal information ay ginagawa lang ito for personal, household, or family use. So, ano may ibig sabihin natin doon? Ang ibig lang naman sabihin natin doon is uh, hindi siya for any professional uh, usage or uh, paggamit. So, yung pagkakakitaan. Oo, or mapagkakakitaan. So, for example, ako personally, nagsisave ako ng birthday ng mga tao para hindi sila magalit sa akin pagka, <laughs> pagka birthday nila kasi mababati ko sila. Binati ko po si Miss Rory ng birthday niya. Yes. I Because yun nga, so yung mga ganun klase ng bagay, that's considered personal use lang siya, di ba? So, um, hindi ka mako-considered na personal information controller. So, exempted ka under the DPA pagka ganito yung processing. So, itong okay. ating maniligaw, uh, pag ginamit niya yung information ng uh, nung babae para mapadala niya yung chocolates and flowers, uh, hindi siya considered na, uh, hindi siya considered under the DPA talaga. Ah. So, regardless kung online or physical niyang binigay mm -hmm. o yung online shop or uh, regardless kung online shopping ito or physical or, or physical shop niya binigay um basta ang mangyayari is um, magpaprocess process siya ng information but this is for personal use naman so okay lang siya sa DPA yes under the DPA. um uh kung ito lang yung mga situation natin uh, generally okay siya under the DPA how about naman yung online shop kasi sila nag-receive sila ng mga information mm -hmm. so Considered silang personal information controller. okay, um, dun sa online shop magpa-process sila, pero kasi ang purpose lang naman nila dun sa processing would be yung to deliver mm. yung chocolates and flowers ay papa deliver, so there's processing there, um, and they're doing this for profession uh, for business purposes, so pwede sila makonsider na PIC. one thing that we have to take note is ano yung purpose nila, so which is just to uh send yung biniling uh, chocolates and flowers so kung gagamitin nila yung information for other purposes pwede kasi magkaroon ng violation ng um, ng data privacy act so lahat in short lahat ng receive nilang lang personal information ng kanilang mga clients and customers for delivery purposes lang. Depende kung yun yung reason yung bakit yung reason, ibinigay uh -oh. sa kanila, di ba? So kung halimbawa binigay dun sa shop for delivery purposes, ah uh, yun lang yung pwedeng Limited ganitan, lang Yes. Dun. Kung halimbawa mayroong individual dun sa shop na sinabi nga na ay gusto ko din itong padalangin personally. So baka magkaroon tayo ng issue kasi hindi Another na purpose. Yes, na hindi naman siya yung reason bakit nga na-acquire yung information. So kailangan limited lang dun sa original ko original sa purpose. purpose. Yes. And dapat hindi ganun kadami na information yung kukunin yes. ng flower shop. Yes, in accordance with with the principle of proportionality, ang gagamitin lang natin, ang kukunin lang natin na information would be the information that's necessary to accomplish yung purpose. Ayan. So yun yung question lang no kasi tinitingnan natin dito na complete talaga yung name and of course the address should be complete. Hindi pwedeng mm -hmm. barangay lang kasi hindi madi-deliver. Mm -hmm. So, okay lang ba yun? like ano pag ako kasi iniisip ko kung ako naka-receive ako ng us na surprise ako ng manliligaw <coughs> ng manliligaw <laughs> tapos may binigay sa akin parang okay lang siya if kakilala ko yung okay. guy kasi may means and way siya na parang okay lang na nakuha niya yung address ko pero mm -hmm. ang concern ko what if hindi ko kilala o, di ba? So, pag ganun yung situation, meron pa rin tayong question ngayon sa DPA na parang paano niya nakuha yung information. So, it's a different matter pa altogether na paano yung question na kung paano niya na-acquire yung information. So, depende dun sa magiging circumstances na ganyan, uh, may possibility na baka magkaroon ng unauthorized processing. But then again, may mga circumstances na kailangan natin i-take into consideration. Totoo. Meron nga dito mga nag-comment, ah, baka pag guwapo admirer so okay lang Ay, pero pag hindi guwapo wala hindi po, po pwede. wala po tayong ganyang klase ng classification sa batas wala po tayong ganyang ano kung Walang personal discrimination, discrimination po, dito kung preference nyo yan sa inyo na lang pero kasi ang siguro ang concern din like kung ikaw yung girl o yung, kung ikaw yung nililigawan yung safety din no mm -hmm. kasi baka may someone obsessed sa Mm -hmm. Tapos puntahan ka sa complete address mo padalhan ka ng gifts. Mm -hmm. Tapos eventually sugurin ka na sa loob without pero, hmm. yung, Pero yung ang uh, ganito kasi concern, possible na hindi siya under ng data na, privacy. Na Pwede siyang maybe under Safe Spaces Act or under the Civil Code yung um kumbaga yung respect sa privacy mo in your house or in your abode. So may mga ganong other laws that might apply. Pero since we're just talking about data privacy, uh, doon lang tayo sa processing ng personal information, yung pagbigay doon yes. sa flower shop. Pero yun mag-iingat na lang din siguro tayo kung kanigi kanina natin binibigay yung ating pero... complete na address. Yes, personal information very very important. Oh. yan, manligaw. So, yun yung usapin ng ligawan, no. Ayun, so dumako naman tayo sa uh, concern related naman sa relationship. Mm -hmm. May nag-message kasi, may nag-email, no. Ito ay concern ng friend niya. So, sabi dun sa email, Hi, yung friend ko nahuli na may ibang kadate yung boyfriend niya. Mm -hmm. So she took a picture kasi nasa restaurant naman. Ang question lang is uh, yung taking of picture ba in a public place is allowed or not allowed? May violation ba 'yon? And paano naman if i-upload niya sa social media? Okay. Um, generally speaking, taking a photo in a public place is permissible. Allowed naman yan, syempre, di ba? So, alimbawa, na pumunta ka sa magandang place, nag-selfie ka, wala naman problem. So, may nahagip na person, hindi naman masyadong malaking issue. But I think we have to consider then um, kung merong privacy or may impact magiging, or magiging harm dun sa person na kagaya dun sa situation na yun, na napicturean siya. So, um, hindi tayo, hindi necessarily na DPA issue siya. Pero may possibility na maging DPI issue siya kung halimbawa pinost sa social media. But of course, marami kasing nuances that we have to consider kasi halimbawa um, gano'ng karami yung audience. Paano kung hindi siya marunong mag-set ng privacy setting ng no kanyang social media tapos naging public? Paano kung nag-viral? So may mga ganung bagay na we have to consider para makapag-decide whether may violation ng data privacy or wala or papasok ba talaga siya sa realm ng data privacy or Baka naman personal or household use lang. So, may mga ganong things that we have to take note of. So, it's a case-by-case -case basis thing. Speaking of case-by-case -case basis, kasi pag nag-selfie ka on a public space, tapos may nahagip ka na ibang tao, parang okay lang siya. Pero mm -hmm. what if you really intentionally took a picture of someone? I think, ikokonsider din kasi natin yung purpose. Bakit po tinake yung photo? Ano yung paggagamitan mo? So, may mga ganong considerations mm -hmm. that we cannot generally say na automatic violation ng data privacy yan. Kasi, um, meron tayong mga lawful basis for processing. And yun nga, pwede kasi hindi siya pumasok sa... Um, sa data privacy, kung pumasok siya sa exemption na personal and household use, what if tinake ko lang yung photo tapos wala naman ako ibang paggagamitan. So, may mga ganong things that we have to consider. So, attorney Joyce, kasi, like, if you take a picture, selfie, no, nasa public place ka, hindi hmm. maiiwasan na may mahagip kang ibang tao. Uh -huh. So, ano yung pwedeng gawin mo para you can freely take pictures, pero hindi naman na nakaka-violate ka ng privacy ng or iba. data privacy yes. ng iba? Of course, kasi syempre, diba? kumbaga, um you're, Right to take your photo basically ends pagdating dun sa privacy, syempre, na ibang tao. So, ako personally, what I do is, pagka nag-selfie ako, tapos, syempre, minsan pag-tourist spot, medyo maraming tao. So, what I do is, I blur the faces behind me. Hmm. Para din, syempre, hindi tayo nakaka-violate ng um, um, right to privacy ng iba. Baka si hindi sila comfortable uh -oh. na lumabas sa social sa, media. Yes, sa photo ng iba. Uh Oo, -oh. totoo naman yun. So, maganda na lang na practice na pag tayo ay may selfie, i-blur yung mga faces oh. ng mga ibang tao. So that we do not violate their rights then right right. and yes. Okay. So ayun. So mapunta naman tayo sa buhay mag-asawa. Ayan. Nawala tayo pareho. Nawala tayo pareho. <laughs> so nakikisaw-saw tayo ulit like, ng konti. Kasi oh. na ganun tayo eh, nakikisaw-saw. So may sinasabi nga sila na um privilege communication when it mm -hmm. comes to married people yes pero so is that data privacy ah uh, hindi siya issue ng data privacy um privilege communication is more of a Evidential thing, parang sa rules of court siya, um, na yung mga pinag-uusapan ng husband and wife, parang the husband or the wife cannot testify against each other in court. So parang ganun yung idea behind privileged communication. Kumbaga, ito yung short version. So parang ganun siya. But hindi ito yung consideration natin sa data privacy. Kasi ang pinag-uusapan na natin sa data privacy is yung informational privacy, di ba? Yung personal information mo as against uh, being um, being given out are uh, being used by the public or by an authorized person. So it's a different uh, kind of situation. Mm -hmm. Kasi ang dami nating nagtatanong sa atin, ano ba daw yung boundaries between the wife and the husband? Nako, depende po sa, sa DPA ba yan. <laughs> so meron lang talagang ibang batas na nagpo cover niyan. Mm -hmm. Yung kasi syempre, 'di ba, uh, for example, yung mga rights and obligations ng husbands, husbands and wives am um, naka outline yan sa civil code natin or sa family code natin. So, may mga bagay na kailangan i-consider. Tapos, yung right to privacy of husband and wife, um, syempre individual yan. So, it's possible na hindi pa rin siya naman covered ng data privacy. So, it's another, it's a different thing entirely, yung right to data privacy. Pero, paano attorney Joyce? Like, if meron wife, no? Kasi may mga stories online na nagsasabi na nahuli ko yung husband ko cheating on me. kasi nabasa ko yung messenger okay may violation ba 'yan um, tapos nandun kasi yung picture ng other party oh pero kasi hindi natin generally masasabi kung mayroon ba talaga or wala agad kasi there are other things that we have to consider again like paano mo na-access mga ganun ba? Mm. Paano mo na-access yung mga photos na yan um kung nag-viral siya, uh, paano nang panong mangyayari na na-expose yung husband, 'di ba? And yung picture niya. So medyo maraming nuances that has or conditions na kailangan nating uh, i-consider to say na ah, may violation ng data privacy. Um I guess yung mas obvious there would be yung violation ng right to privacy ng husband but at the same time um hindi nga siya part ng data privacy na pinag-uusapan natin dito. Pero yung right ba ng partner yung married ng married couple does it extend to the partner like paano paano for example kung um i-exercise ko yung right ng husband ko pero buhay pa siya like on kasi di ba meron tayong rights under the DPA mm -hmm. so paano kung nasa nasa hospital mm -hmm. and then unconscious si husband mm -hmm can the wife sign well, yeah. and give information on behalf of the husband? Okay. Um, kasi syempre, di ba, yung processing natin for those types, alam ano ba, sensitive personal information kasi yung kailangan natin for um, yung ganyan na situation. So, meron naman tayong basis to process yung information under the DPA, yung mga ganitong klase na instances when um, um, to protect the life and health of the the data subject in this situation yung husband so of course pwede i-provide ni wife yung information kasi nga para to dun sa ikabubuti din naman ng husband kasi na, legitimate naman yes, purpose. pero yung sa sharing ng rights it's not necessarily sharing but of course ah uh, kumbaga processing kasi nga to protect yung life so hindi siya talaga shared I, i, i'm a little bit iffy in using the word shared but um parang for me pa uh, i-exercise siya because for the protection naman siya of uh, the husband. Okay. Sa so, ganun situation. So, ayun lang. Ang dami pa lang concern, not? Uh Oo. -oh. Na, na hindi natin problema na. Like, uh -oh. like Actually, mabuti na nga hindi natin yan na pinoproblema. Oo. Nakikitsaw-saw lang po talaga mm -hmm. tayo. And, ngayong chismis ano? Konti lang. Konting-konting chismis lang. Which is very ang goal namin is to educate everyone kasi may mga nagkakaroon ng problema ng ganito. And that's all for Lovingly Yours Privacy. Maraming salamat, Attorney Joyce. And ako, marami ako natutunan na pwede naman pala. Basta yeah. wag lang yung nakakaapa ka na ng rights ng ibang tao. So, that ends our episode 2, Lovingly Yours Privacy. Thank you again, Attorney Joyce. Thank you. Thank you for having me. Salamat. <laughs> And sa ating mga ka-privacy, if meron kayong katanungan, gustong malaman, you can send in your questions and inquiry through spotlight at privacy.gov.ph. Inaanyayahan namin kayo para sa aming next na episode sa Privacy in the Spotlight.